Okay, good morning mga kabro. Ayan, Raider 150, hindi nagpa-schedule pero ayusin na natin to. From tablang lang to nung nakaraan pa. Ayan, so overhaul natin to. Engine refresh, tapos ayan, meron pang dalawang makina dito mga kabro from Umingan, Pangasinan. Ayan. Pero unahin natin yung Raider mga bro. Umingan, Pangasinan, dalawang makina lang ang dinala nila dito mga bro. Ayan, makina ng contact point. Di Platino mga kabro yung dinala ditong makina. So i-condition natin tong dalawang ito. Yan. Okay. So ibaba natin tong makinang dalawa pagkatapos ng ating intro mga kabro. Okay. So yan na mga kabro. Naibaba na natin yung makinang dalawa. So itong makina kikilatisin muna natin. Itong makinang to running condition daw to pero pangit yung minor. At napansin ko dito shortcut conversion sa CDI lang to mga bro. Nagpalit lamang ng primary. Okay. So ito naman stock na makina ng De Platino. Naka-welding yung kick starter. Naka-welding yung cambio. Tapos makikita mo talaga dito sa magneto kinakalawang na at mukhang marami ng lupa. Pati dito counter shaft axle. Makikita mo pudpud na rin tapos wineldingan mga kabro ng thread. Yan. So ngayon, babaklasin natin tong mga to, i-condition natin tapos yung isang makina is baka pagkakahuyan na lang natin to. At si Boss Harvey, maraming salamat sa tiwala at pinagkatiwala mo tong dalawang makina mo. Yan. A few moments later. Okay mga kabro, dito na tayo. Yung isang makina ng 155 nabuo na natin. Pinabapping natin yung takip, magneto cover at clutch side cover. Okay, kinonvert na rin natin sa CDI at naka full wave na rin yung stator na to. Condition na yan mga bro. At napa-under na rin natin yan. So ngayon dito naman tayo sa isang makina. Makikita nyo na baklas na namin. Itong makinang to ay binili ni Boss Harvey na buong makina. Okay. So ito na lang daw ang i-condition natin dahil makina ito ng TMX 155 na CDI. Yung isang De Platino na stock ay hindi na natin a-assemblein. Sa susunod na lang daw kapag may budget, i-condition daw natin ulit yung isang makina. So bali tatlong makina itong pinadala ni Boss Harvey. So ngayon ito, co-condition natin, lilinisan natin mabuti itong kanyang mga crankcase dahil makikita nyo naman na pagka-itim-itim ng kanyang loob ng makina. Ayan, makikita nyo. Napakaitim mga bro, balot ng kulay itim na kung saan ay para bang pininturahan or inispalto itong loob ng makina nito. Okay, so ngayon papuputiin natin yan. Tapos, syempre itong cambio nito, itong clutch arm, mukhang nabaluktot na. Papalitan na lang natin yan. So ngayon lilinisan natin mabuti ito. Tapos assemblein natin, papalitan natin yung mga dapat papalitan. At ito naman, tapos na to, napandar na natin ito, napabapping na rin natin. At doon sa live natin, mapapanood nyo yung pinandar natin na makina lang. So ngayon ito, papandarin din natin na makina lang pagkatapos natin assemblein at linisan itong kaloob-looban ng makina. Kabro doon. Kay Kap. Sino? Kinalbit na. Bro, Lito Velasco. Brother, Lito Velasco. Sabi niya sa'yo. Follower ko na bro. Inikak-sticker nga dagos ang Saan? Sambira sa ko Para kang Boy Scout na brother. Taga-Aurora pa eh. Aurora. Oh my God! Wow! Okay, so ngayon mga kabro, nabuo na rin natin yung pagka-itim-itim na makina mga kabro. At napabapping na rin natin yung clutch cover, cylinder head cover, at magneto cover. Okay, so ngayon, ayan, nabuo na natin. Inabitan natin ng carburetor at manifold. At syempre nilagyan natin ng battery, 4-pin CDI, at universal ignition coil. Ngayon ay papaandarin na natin itong makina ni Boss Harvey. Okay, so paandarin na natin mga bro. Dahil nung naka-live tayo, pinandar na natin yung isa. Ngayon naman, itong isa naman ang paandarin natin. Okay, so dapat hawakan natin mabuti yung makina dahil matigas sipain itong TMX 155 na to dahil pinareboard din natin itong kanyang cylinder block. Okay, so yan, syempre nilagyan natin ng gasolina yung kanyang carburetor at para mapaandar natin. Okay, so yan. Adjust muna natin yung idle dahil masyadong mababa. Ayun. Ayusin lang natin yung pinagpapatungan natin ng makina.
brother. Kulang yata yung kanya, bro. Kulang yata yung pondo ng gasolina niya. Ano sa baba? May butas yan ha. Kuya, ay may butas yan. Sa ba? O, Boss Harvey, umandar Dali lang, na. brother. Ay, shoutout kay... Ay, Hindi wala tayo pala. live, Brad. Video lang yan. Joke lang, bro. Okay. Brad, sandali, baka mag-linis Si, yung kamay si. ko. May gasolina. Merap lang pandarin kapag pinapanda, pero pag umandar na, okay na. Dalawa na nga lang kayo. Sige. Brad, kailangan ka, sandali lang. Sige. A few moments later. Okay, so tapos na yung dalawang makina ni Boss Harvey from Umingan, Pangasinan. Ayan na, napakakintab at kondisyon na yung dalawang makina yan. Okay, naka full wave na rin yung kanyang stator. At ngayon ay ipipick up na nila boss. Ayan, dalawang makina. Maraming salamat Boss Harvey. At shoutout kay Bossing sa kumuha ng makina at kay Donya. Shoutout po sa inyong lahat. Maraming salamat ulit mga bro. Makina lang na pinandar natin. Nawala sa chassis. At hanggang sa susunod na vlog po natin, pagpalain po kayo ng Panginoon.